sandigan namun ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalagnan. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa ihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sinsan at mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Be
YEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules pitsa 12 na bulan sang Mayo tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Mga balita naton sa probinsya, balita sa puwersa sang aton kapulisan, balita City Hall, ang aton arangkadahon karon nga kaagahon. Samtang yari kita sa aton balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginatalakay sang Departamento sang Edukasyon kag COMELEC ang posibilidad nga ipatuman ang duwa ka shifting para sa mga public school teacher nga magaserbe sa adlaw sang eleksyon. Ini matapos ginanunsyo sang COMELEC ang plano nga palawigon ang voting hours sa 2022 nga eleksyon para malikawan ang pagginaguso sang mga bumuluto sa presento. Suno kay Education Undersecretary Allen Pascua, posible kinanglan nga ipatuman ang duwa ka shift sa mga manunudlo para hindi man sila ma-overwork sa adlaw sang piniliay. Nangin positibo ang sabat ni Education Secretary Leonor Biones sa pangabay sang DepEd nga maghatag sang mas mataas nga bayad kag dugang nga benepisyo sa mga manunudlo nga magaserbe sa eleksyon. Dapat lang kag kinanglan mahatag man ang husto nga benepisyo sang mga manunudlo. Nagliligad nga mga piniliay tapos ng eleksyon binula na ang bayad sa mga manunudlo wala pa magtupa. So kinanglan sigurohon, no? Antes nga magpungko ang mga manunudlo, kinanglan na painan na pundo. Kinanglanon man nila sa aton mga manunudlo. Pulaw bugtaw man sila, nagabantay man, hindi lahog-lahog, nga magbantay ka sa mga baluta, ka magbaton sa mga bumuluto. So kinanglan ta ang aton mga manunudlo sa tion sang eleksyon, sila ang pinaka-importante plus ang COMELEC. Amo na kung kisabla, naluoy kita sa aton mga manunudlo.
nga Pulaw Bugtaw sa tion nga pagkinahanglan sa pinakaimportante nga eleksyon sang pungsod sila ang kinahanglanon. Pero kung sweldo ang ginaduso daw kabudlay, daw hindi matalupangdan, dugay na ni may mamartsa ang mga manunudlo, may masinggitan, tanan-tanan na lang ginahimo para matalupangdan sa gobyerno nga pasaka-sakaan man ang ila sini benepisyo. Di gindoble ng sweldo sang pulis, gindoble ng sweldo sang militar, ang mga manunudlo nga gaingos hasta subong daw hindi pabation ang ila sini ginaalungay sa gobyerno nga pasaka-sakaan man ang sweldo para bisan paano maka-establisar man sila sang maayo nga pamilya. Ginakulang, sos naabtan lang pandemya, pasalig dire, pasalig dito, pasiring dito, pasiring dire, hasta subong daw wala magtupa ang ginaayo sang mga manunudlo, dugang nga benepisyo, dugang nga sweldo. Kung sano inipamatian sang gobyerno, posible base sa masunod pa nga administrasyon pagkatapos ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa Bilog Gadakmanwa sa Bacolod, Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na pit sa 12 subong? Kamusta ang aton panahon? Ang galom kahapon nagtupa naman ng ulan. Gapasalamat kita bisan paano, adlaw-adlaw nagatupa ng ulan. Medyo mabasa-basa na ang aton mga pananom, ang aton mga hilamon, pagkaon sang aton mga kasapatan. Morning, kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta na mga remedyo general naton nga mga kauturan inatanan? Idulong namon sa inyo pagi sa aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, ready na nga magdulong sang mga impormasyon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong kagahon ng patrol, wala lang madugay. Naglabay diri sa area sang Lacson, even ang dalan sang Rizal. Subong kagahon action Fred, masyado pagkatawhay, no? Sang dalanon. Ang nakitan ta karon nga nagabiyahe tricycle, ang tricycles nga imbis na slow lane ara sa kilid sang dalan, asos kay ara pagitsya sa center line o kung sa tunga sandalan nga pangitaman mga pasahero black action na Fred. Subong nga kagahon action na Fred, ang patrol na talupangdan sa nga patrol ang pila ka mga mahimo na naman no ibutang sa tubang bala action na Fred sang tubang sang San Sebastian Cathedral, particular rin yung parking area kilid sa Bacolod City Public Plaza sa dalan sang Rizal. Ini mga kiosko nga amat-amat na ginaplastar. Subong kagahon action na Fred para sa aton sining mga kauturan nga magabaligya of course no sang ilag nga mga RTWs no kaga iban pa nga mahimo uiga display. Subong kagahon diri sa area sang Bacolod City kun diri sa atubang mismo kilid sang Bacolod City Public Plaza action Fred no manaog kita ba para kahit paano yung makita ang tama ng pila ka mga laragway sang Bacolod City Public Plaza. Way tao gakatulog may tao pero gakatulog action Fred diri sa kiosko nga igabutang na actually nakita ta diri action Fred mga around 5 na o 5 ka mga kiosko ang amat-amat na ginaplastar no diri sa tubang sang San Sebastian Cathedral. Din ini sila action Fred may mga atup na nga ginabutang so kulang nila mga display. Subong nga kagahon man ang pila naton nga mga kauturan diri man sa area sa kilid sa Bay Center
ang ari naman na aksyon na Fred, no? Temprano pa nga naglinya para ni sila makaparehistro subong aga sa COMELEC mismo, no? Ay, by the way, action na Fred, may ginpadala ko da nga picture, tubang sang barangay hall, sang barangay 9. Ba, tinumpok na naman mga basura, tamo-damong basura action na Fred. Oo. Dire sa atod dalom? Rala sa aton na dalaw. Wala mahakot? Wala mahakot. Kagabi pa na. Kagabi. Kagabi pa na nga mga basura dutay. Di nabutang gra sa may barangay hall? Aksyon na Fred, no? Tubang sang barangay hall. Kilid lang, siguro, sa main entrance, more or less. Mga 5 dupa, gikan sa ila sining nga main entrance sa barangay hall. Ang ma-welcome sa iyo mo. Sorry, Higadalan gina? Yes, higad lang sa dalan, kilid sang morgue, sang regional hospital action na friend, no? Daragi dyan, makitan mo yung mga basura nga nagalalapta na. Actually, yung iba nga mga basura, kinpanglapta mo sa mga dog. Basi, kung hindi pa kita iya makuha, sang IPM, problema pagit nga dugang action na friend, no? Isa di ka mga bagay nga dapat tagaan prioridad mo. Grabe pa ni action na Fred, kuha siya, may mga basura na dira sa lugar. Galing kiti gibot kita, kaya na sang aga nagdamo na gid. Nagdamo na gid kag nagaalala. Tawgan tang IPM. IPM kung naga-monitor ka mo ang inyo salakyan, ipaagi di ho sa barangay na inigadalan kay gatumpok kuno ang basura. Yes, hindi lang dira kagabi sa paglibot man sang patrol, even ang dalan sang Gatuslao, even ang dalan man sang Luzuriaga kahapon action of Fred, damong man sa mga basura. So, basit na tulugan, no? Basit na tulugan lang, pero dugay-dugay si basit man magbugtaw man ang pila ka mga miyembro sang IPM for them nga mag-pick up sang mga basura. Ang iban pa diri action Fred kagang laragway karon sang Bacolod City Public Plaza sang nasiling tana. Masyado ka sanag may pipila na ka mga salakyan di pasahe ang ari diri mismo sa Tubang ang area o going sa Sumag. Mayari man ya diri action Fred going man sa Libertad. May taxi naman subong aga ang amat-amat naman sa pagbiyahe. Kapag ang iban may mga kapihan man gani diri action Fredo ginplastar na sa kilid para sa mga kauturan ta nga temprano pa nagkari sa kilid mismo sa COMELEC office para nabalang makita taman sila action Fred nga magapangapi, no? And at the same time, samtang nagpila subong kaagahon. Ang iban diri temprano pa man, nagpunanong oras pa ni sila nag-alubot. Bago lang, maparehistro ka mo subong aga, ma'am? Maparehistro. Anong oras ka ba nag-abutil? 4 pa lang man eh. Ha? Alauna. Temprano pa sila. Pero darating digdublan, dakpan ka pa? Nadakpan ka, nag-curfewan ka mo. Kaya may baral na reaction na Fred mo. Medyo daw Romeo and Juliet Cavite. Romeo and Juliet sa Tubang sang Bay Center. Tigin butangan isang baral abi. Mag-serving entrance sa mga parehistro. So, alauna. Makon mo na yung alauna. Porma na daw priso. Pero estilo lang niya alauna. Nga ari na sila diri, no? Para temprano pa makakuha ng priority number. Dugay-dugay, ari naman na diri. And of course, basi temprano pa man ang task force disiplina sa grupo ni Taba Jolinggo. If you may remember, last Monday action, Fred, damo kag masyado ka laba sang pila pero ari na kag temprano pa ang mga miyembro sang task force disiplina amo mismo nag-maintain upod ang aton mga kapulisan, no? Kag nag-remind sa ato sining mga kauturan no, magparehistro nga
i-observe no ang health protocol, ang social distancing, pagsuksok sa face mask, pagsuksok sa face shield antes ka makapanaog going sa Comelec office siya na Fred. So para mali nga pila ka mga obserbasyon karon sa patrol, ang obserbasyon kag observation abi sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Bacolod City Public Plaza with aksyon Nani Kiraw ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:16 IPM ang inatawgan na dalom dios ang barangay 9 gatumpok nung basura liog lang ko ihapit no kay alagyan kini ni kung mag-agi di mga bisita na ton tigatumpok ang basura do medyo mahuya magita no. Morning, kamusta na kamudira? Baw kadasig sa inadlaw Miyerkules pitsa 12 nagligad Abril pa subong Mayo na. Madagdag ang Mayo ba Hunyo na. Pag-abot sang Oktubre ba filing na sang Certificate of Candidacy. Kamusta da? Anano ang pamahaw nga inyo ginaplano karon nga kagahon. Pangumpra na kamo Burgos Libertad Central Market kaga pala-pala. Ano ang pamahaw nga inyo ginapaabot karon nga kaagahon. Ako simple lang. Nakabakal ko kapon lukos nga lagbabla. Ginbutangan ko na to paitan ng tiyan niya. Pag-abot ko karon isugba ko na lang to. Namit mo katilaw ka muna ng lukos nga lagbabla, tinuan mo, laskan mo paitan ang iyat yan. Wow ka namit. Galing makahangkahang siya. Property sa pagkananam. Iso-so mo sa sinamakan nga may kalamunding, kamay kotitot mga 3 bilog la, nang kapula-pula gisa. So sa pagkanamit, wala tupong. Sige na. May Bisaya naman ko ito nga ginamos. Timplahon ko na karon may kalamunding mga ito. Namin na may pusaan mo kalamunding la, pusaan mo katumbal. Bawa ka namit ka talagnak laway mo. Porti sa pagkanamit. Amo lang galing na, hindi kagit pwede makakaon damo kanon. Kaya kadelikado man nga magagad kaon kanon damo, no? Kaya kumatunaw siya, sugar gyapon. So, tagyutay lang. Ang ginahimo ko subong, kung makapasay lang abi ko, butang ko makapasay ko lagaw, lukos sabi, amula na. Kung mahimo, ginalikaw ko nga magkaong kanon para nga hindi magdugang bala ang sugar sa kunlawas. Pero kanamit kasi hindi gin maibitar, makaon kagid. Pero namin ako may abukado bala, antes ka mamahaw, kaon ka ni abukado. Kampyon ng abukado. Bisan anong prutas kunaga, ining masarangan nga sa bulsa mo bala. Di kung mahal na gimang kayo, hindi na kasarangs na. Yang taga bulo barato lang bala, nga makahatag sustansya sa tunlawas. Ano da pamahaw nyo Sige balbal kita pamahaw it kape-kape, karon nga kagahon samtang gadugsing kita sa nahauna nga hutong sang aton pagpangalagad. Tagsa kakagahon dugsing lang kita. Tulo tamyaw kita, pulo pamahaw kita, enjoy kita. Samtang ang pandemic nagalikop, hindi naton siya pagtagaan igtalupangod sa piyak nga bahin. Samtang may pandemic diri kita, enjoy man kita. Hindi kita mga subo. Enjoy kita. Luto, pamahaw, tulo tamyaw, first portion sang aton pagpangalagad. Okay man? Sige Dira kay Milili Uligo unag isa sa linyada. Kay Huma Lumina, kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, si Alex Muntisate, suki tani. Si Remia Gostilo Jum, nagpadala sa 50 stars, thank you gid. Kay Corey Bidaha sa quiet, good morning. Kay Steve Arisha, from Australia with love. Si Sonya Lori Apurado, guwapo gyapon. Kay Warren Ortiz. Kay Shirley Hiradura Salgado. Sakto ni? Shirley
Hiradura Salgado ang pag-pronounce ko. Dira sa Sanitarium, good morning. Tagala Carlota. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Erne Odas Colidas. Kay Salvador Tanalion, Basi Banisa Mayo, good afternoon. Good afternoon na, hapon to sa ilay, sa Minnesota. Kagahon dire sa aton. Manisa, good morning. Dira kay Joby Artagame, sa barangay Villamonte. Kay Antonio Cervantes, ano ini? Orangistad, Aruba, Norwegian Joy, originally from Sumagali siya. No, sige, good morning. Kay Nulan, Tumangan, kay Warli Tunisia, si Kili Gilio, tamyaw yata nga miyembro sang AFC. 50 stars man, thank you, Gid. Good morning, dira sa inyo. Dira kay Ibon Bosher, good morning sa Germany. Kamusta ang Germany? Kay Manjo Arnijo, good morning. Monitor na siya. Happy birthday ro kay Mamaya Julie Arnijo. Kay Mamaya Julie Arnijo, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Maria Anali Algara, good morning man. Nagamonitor siya sa Pulupandan. Si Ronnie Gordon, kapita, thank you gid. Salamat gid sa pangagda kape. Si Imbong Jo Campos sa Maaw, good morning man. Kay Ronnie Gordon, Bao, serve sang lokos. Nubo short, bago ba? Porte ma. Kay Angela Liarte gayon dato, dala sa Bangga Totong, Barangay Pilisa, good morning. Kay Francisco Munoz, good morning man. Kay Joel Taratara, good morning. Nagamonitor sa Tagig. Sige, morning da. Kay Grina Espanyula Tandoy, good morning man. Sige. May lang nga pagmonitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Oy, sa aton mga utod mayo ini nga pahibalo sa inyo ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year
si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Bawa, nagdeklara naman si Presidente Rodrigo Duterte nationwide state of calamity bangod sa African swine fever nga nag-apekto sa lokal nga supply sang baboy kag pagsaka sang presyo. Daw ginaputakti kita sang porte. May ara pandemya sang COVID, may ara arangkada sang African swine fever. Grabe ho. Ang ASF nga ni naglapta na sa 493 ka mga kasyudaran kag banwa sa 12 karyon. Base sa Proclamation number 1143 nga gin-isyu ni Duterte, padayon gina report ang bag-o nga kaso sang African swine fever apisar sa mga tikang sang gobyerno. Suno kay Duterte ang National Disaster Council ang nagpangabay sa iya nga magdeklarar sang state of calamity bangod sang outbreak. Bangod sini ang mga LGU ang pwede mag-usar sang quick response fund para makontain ining balatian sa baboy. Balatian sa tao, balatian sa baboy, balatian sa pispis, kag iban pa. Daw wala kag tuon na subong ang atong problema.
hindi na maintindihan ang mga pamalatian nga nagaarangka sa pungsod. May balatian sa sapat, may balatian sa tao, may mga kalamidad, ngurob sa mulkan, linog kag iban pa. Porte na, daw medyo hindi na maintindihan subong ang nagakatabo sa kalibutan. Wahapin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Hi love, kamusta ka? Siling ni Vanessa Mayo. Si Raquel Di Maalada, good morning. Kay Grina Espanyula, Tandoy. Kay Pranalia Jimenia Las, good morning. Kay Renier Asombra, good morning man. May lang nga pag monitor, no? Dira kay Renier Asombra. Kay Gina Morden, good morning. Live from Quiet siya. Naga-monitor. Kamusta ang duta sang mga Arabo? Oh, good morning. About everyday watching balita halin sa Japan. Galing ang ginsulat mo, hindi ko kabasa sini. Kay Japanese man ni. Kalain. Kay Roby Argente de la Luna. Morning. Kapita, thank you, Ged. Kay Susan Sidolio Taberno, morning. Sige, ariglado, basta ara ka mo. Kag mabasahan ko, no problemo. Kay aga-aga ni, basta aga, tamyaw porsyon, luto-luto porsyon. Good morning man kay Judge Nap Diamante Kabugtaw na ni siya. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta? Si Toto Raul Alibuga, galadlad ka na da? Sa pamahaw mo, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Good morning, may lang nga pagmonitora. Dira kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Si Marvin C. Gabango naman. Si Estoy Querido, parang Estoy, bangon ron. Kay Agustin and family sa Kawayan, good morning na. Sa mga miyembros ang Kaisi. Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Jewel Piredo, Roger Aguirre, Lore Aporado, dira kay Jubert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Luni ni Canson, kay Buniad Bincula, kay Bibi Tan, good morning. Si Engineer Nariel Bantay, wala kami kitanay. Si Engineer Paticana, kung kaysa kitanay pa kami. Kay Jerome Sulinap, na good morning. Kay Mark Chua, good morning man. May lang nga pagmonitor, tagsagid, kakagahon. Kay Amor Malayang, morning. Taga Binalbagan ko, no? Ano pagbasa ni man? Isang yagin sulat kay hinapon man eh. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33. Relax, makadali. Balikay kita pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginagang pilihan padayon Aksyon Radio
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, panasang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Oh, morning ba ano tong natabo ya sa swimming pool to ano. Nagpalaligo sila ara karon. Kay quarantena sila. 14 gid kadlaw. Baho kay kaulugtasan mo. Portable magpaugtas. Amo na ni nagkakalatabo sa pungsod Pilipinas. Paugtas gid, tudo gid nga paugtas te. Anong nagkalatabo kuni disgrasya naman te gina trace kamo subong kundiin kamo kay lunggo kamo sa pasilidad agod i-quarantina 14 dias nangita kamo katol sa ulo nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na kay Remia Gostillo Jom sa Granada ini siya monitor. Kay Junior Pilahio, good morning. Ba si Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, Kap, good morning. Kay Angela Gayundato Castillo, kay Evelyn Pamusino sa Taguig siya monitor. Kay Elmer Boyet Villamor, si Noel Amaro, ara siya. Nga tamyaw kanday bani sa Mayo, Kilijili, Milili Uligo, Jun Sison, kag Jonathan, kag Dennis Roma. Sige, good morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Aber,
medyo kulukalma na kamo ha. Relax kamo da. Kung may silhig lampaso dakpa na, pamunyag na, pero nagulan man kahapon na, hindi sila kapamunyag. Relax mo na makadali. Kung may ginaluto kamo, tapusan na. Kung gapangapi kamo, pangapi na. Hindi maghalin kay balikan ko pa kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig.
Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination!
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na balik kita sa aton pagpangalagad. Basi matingala kamo nga may pag-ulan-ulan, may low pressure area na siplatan 640 kilometro na sidlangan sang Davao City. Ini ginaupdan sang Intertropical Convergence Zone nga nagaapekto sa Mindanao. Ang Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan pakadto na aminan na sidlangan ang babatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na si Idilaos kag si Nanay Isabel padayon nagamonitor kay Ami Agustinis Baron Morling kuno kay Nay Marlene kag Nung Jere kay Jubal Trinidad sa Kabangkalan kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre si Aida Alunan Araman si Utay Benedicto sang Victorina Heights Mansilingan si Luila Siason kay Philip Lauriente. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan ng palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras 19 minutos karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Diri kita mga balita naton sa Kapitolyo. 21 ka mga Negrense OFW nga wala sang obra bangod sang pandemya ginatagan bulig pinansyal. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May dugang nga 21 ka mga Negrosanon nga overseas Filipino workers o OFWs ang ginatagan sa nga bulig pinansyal sang gobyerno provincial. Pagi sa kaya Governor Bong Lacson, ini sila ang halin sa surad sang San Carlos kaga Banwa sang Calatrava nga nakabaton sang taga 5,000 ka pesos nga bulig. Ini nga mga OFWs ang kabahin sa mga benepisyaryo sang Gender Responsive Intervention to COVID-19 kag sang New Normal Project sang provincial government. Ang pundo again gamit diri ang halinman sa budget sa nga Provincial Gender and Development. Mayara sang kabagusan nga 200 ka mga displaced OFWs ang nangin benepisyaryo sa nga nga programa para sa tuig 2020 kag tuig 2021. Nagaligad nga bulan kag nagligad nga tuig may mga OFWs naman nga taga-surad sang Victoria, Talisay, Banwa sang Ibi Magalona, Valladolid kag Banwa sa Morisia ang una nga nakabaton sang sining bulig pinansyal. Ini nga mga OFWs ang lonsay na apektuhan anuwad sang trabaho pagod sang COVID-19. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Kay Francisco Guangco, good morning. Kay Rodjen Basa, live dira sa Channel Pier sa Pungsod, India. Kay Art Tandoy sa Hacienda Panggulayan, Central Maaw, good morning. Dira man kay Russell Gomez, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield.
Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na, panahon na nga magkapi-kapi kamo. Dr. Alfred Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Diri kita, motorsiklo kag Toyota Innova nga nagbunggoanay sa tung Sabado sang gabi sa highway sang Barangay Alihis. Oy, nag-ariglohanay na. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, nag-arigluharay na ang both parties, ang driver sang motorsiklo, upod ang nagaangkas, kag driver naman sang Toyota Innova nga na-involve sa traffic accident. Action Fred, sa itong Sabado sang gabi, dira sa may Alihis Road, Barangay Alihis, sining syudad sa Bacolod. Sa interview sang Action Radio, kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, Action Fred, nga mga binuligay na lang ang magtimbang nga bahin sa mabulig nila. Bangot ang tagsa-tagsa Action Fred, ang willing man magbinuligay ka mag-settle sa natabo nga aksidente. Kung mo Action Fred batunduman, nagang kasanay sa isa ka Yamaha Mio 125 ang mag-abyan nga sanday Rosefield Ray Mosney sang Puro Kabugwason Barangay Mansilingan nga mo ini ang driver. Ang kasini Action Fred, ang suod nga abyan niya nga si Lendy Leon Aribado sang DC Region Pearl Homes Subdivision Barangay Alhis. Sang ila mabungguan ang Toyota Innova nga ginamaneho ni Jennifer Hinita, 41 anyos may bana, sang City Heights, Barangay Takuling, sinisyudad sang Bacolod. Suro sa kay Police Captain Elmer Bonilla, halin sa birthday party, ini ang nagkakasanay sa motorsiklo, samtang papauli naman ang Toyota Innova sang matabo ang aksidente. Yari nga hepe sa Police Station number 7 sa interview sang Aksyon Radio. Involving ni sa private nga Innova vehicle, going ni siya from west to east nga direction, while ning single nga motorcycle going from east to west nga direction. Sa initial naton nga pag-imbestiga sa ato na traffic investigator on case nga ang biktima sa motorcycle para subong naka-confine sa hospital for medication. Okay naman na yung situations kung actually safe insa naman ni siya, galing lang kayang backrider niya dito nabalik ito ko nung tulan sa TN. So ako pa nang ginakuan sa pamilya ko nakabulitan nito ang driver pala sa Innova kahit nagtulubudlay. Although nga nakita man to sa ating investigador nga yung rider sa motorsiklo is under the influence ng makahulubong ilim nun. Siguro ba masitulment man to sila kay tiga pangayon lang man to sila sa supportar bala sa tagiyaman sa Innova kaya hindi man nila kaya bayaran tong hospitalization na sumari. Action Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radio. Kini gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Oh, ano ba ang ginahulat nyo bangon nun? May pila kita ka mga utod
nga pamangkot kuning kabakal ibos. Aras Burgos sa kilid blada, hindi gani sa Libertad, Central Market, arada, damo da ibos. Kay Pili Morales Quilio Aliesa, good morning. Kay Banisa o Conterisa Locsin, Sangsalwa Kuwait, kamusta da sa Kuwait? Kay Benji Galvez, sang sitio Alulong, Barangay Buenavista, Himamaylan, good morning. Kay Teresita Orita Kahuraw, sang La Carlota. Basi Banisa Mayo Tamaya Mami heavenly birthday. Miss you, Mami. Alin kay Banisa Mayo. Si Antonio Flores, bagulas sa kuno katinlo, hugas sang iya taksi, ga monitor dira sa may Libertad, ga parking Galantaw Live. Antonio Flores, good morning. Kay Marlene Diaz, mayong agaman may lang nga pagmonitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Philippine Standard Time, las 5:20. This time check is brought to you
Ton Plus Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:21 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto tatlo ini. Una kita 6-4-2. Jackpot 5,940,000. Kombinasyon in any order 22, 14, 26, 11, 4, 41. Resulta sang 6-4-2, 22, 14, 26, 11, 4 kag 41. Sa ilo kita, 649, jackpot 15,840,000. Resulta in any order, 39, 41, 13, 14, 30, 37. Resulta sang 649, 39, 41, 13, 14, 30 kag 37. Sa ilo kita, 658, jackpot, 49,500,000. Resulta in any order, 40, 20, 31, 38, 26, 1. Resulta sang 658, 40, 20, 31, 38, 26 kag 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:24 na. Kay Noe Erwin Gonzales ang Maaw, good morning. Kay Binbin Matiliano Maalihan dira sa Abha, Saudi Arabia, good morning man. Kay Di Anton Diaz ga monitor siya sa Patria Village. Kay Diosdado Propungga, good morning. Tamyaw ko lang sa saway ko na. Sa London, England, si Helen Golmatico Propungga. Alin sa England, London. Kay G-Boy Arbias. G-Boy Arbias, good morning man. Ariglado ah. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, Time, las 5:29. This time check. Kita, balita Comelec. Comelec Bacolod ginpalawig ang ila operasyon para makaakomodar sa mas madamo nga registrant. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar.
Action Dale, please go ahead. Bayo Action Fred, mayara sang pagbago sa schedule sang registration ng kag-operation sang COMELEC Bacolod, umpisa subong nga semana. Gin-announce ni Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Tinio Kanya Action Fred nga bukas na ang ila sininga tratapan humalin Lunes sa tubtob Biyernes nga adlaw, umpisa las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon. Kung madumduman Action Fred, sadto ang COMELEC Bacolod ang nag-operate lamang, umpisa las 8 sang aga tubtob las 3 sang hapon. Humalin Lunes sa tubtob Huwebes nga adlaw kag sa Biyernes ginapatigayon ang disinfection. Pero sulo kay kanya ila sa karon ginatinguan nga mas madamo nga mga registrant ang ila sini ma-accommodar Action Fred. Humalin sa 100 ka daily average tinalikdan nga semana, nagsaka ang Action Fred sa kapin 150 sa kada adlaw ka mga registrant ang ma-accommodar sang COMELEC Bacolod. Magluwas pa ini sang may mga appointment. Na-increase kita kay tungod nga doon nga office hours sa registration is from 8 o'clock to 5 o'clock na in the afternoon. So we also have to increase the number because na-expect na nga doon nga registration hour naton. Dapat yan si Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Tinio Kanya. Halungan gid nato ng aton ikaayong lawas karon nga mayar sang COVID-19 pandemic. Gani agud manikawan ng mga masakit, dapat effective nga mga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold, bangod mas gin panami kag mas gin pa epektibo, bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, margoso garlic kag spirulina. 5 ka healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa gidamang ka capsule. Santon Plus Gold effective sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold 100% natural, safe kag epektibo. Santon Plus Gold mabakas sa mga butika. Kag syempre start your day right naman pa. Government Center Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Hindi mapunggana ang linyahan ay porte nga mga pagparehistro. First time niya natabo dire sa syudad sa Bacolod. Nagligad ga patutulang ga panawagan ng COMELEC da wala sang ga parehistro. Subong ya gasolubra ang nagaparehistro, ginapunggan na nga. Porte! Daw init gid ang eleksyon sa syudad sa Bacolod kon matabo. Kay Babes Navarro Ortales, Baligwas, nila sa Purok Tangkong, Barangay City, good morning. Kay Luis Gonzaga, kay Dante Makilan, kay Dodge Dalida, good morning. Kay Arman Regalado, sang Montara, Isabela, kay Jerome Lipana, kay Mox Espanyula, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, internal cleansing, isa ka prioridad ni PNP Chief Eliasar. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead.
May nga action na Fred liwat kagin palayag ni Pro 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Juem Malong hugot ipatuman gid ang pagsaway kag konvoy ni Dakpon kung wala nagapamati ang mga utod naton siri paggamit sa face mask. Ini ang bag-o nga direktiba nga ginpalabot sa kapulisan gikan ni PNP Chief Guillermo Elizar, ang bago lang na instalar nga PNP Chief karon diri sa pungsod Pilipinas. Suno pa action Fred sa kay Malong, may ara sang tikang himuon kapulisan kaangay sa paghatag ng isang face mask, pero kung habitual na action Fred inang sulit-sulit na nga nagapasaway, mapilitan ang PNP nga dalon sila sa police station, ilista ang ngalan, hatagan sang penalidad kaangay sa pagtiner sang pila ka oras or community service. Ang iban diri dapat may ara gid sang pangatubangon nga kaso bangon sula pagsunod sa nasambit iyang nga mando. Pero nagapangabay din kapulisan nga dapat sundon gid lang sang pumuloyo agod nga hindi magdugang pa ang damuon sang kaso di COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Regarding lang siya sir sa ano as aware ng face mask, apprehend ang mga violators pero hindi sila pag-detain. Okay. I-lecture and papilion man after the process. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46. Kay Abiliadil Pinda, good morning. Advance happy birthday kuno kay Christine. Kay Matoy Maranyon, kay Duna Dilina sang Bakyas Mansilingan, kay Evangeline Gradas Baterna, kay Robert Roma, kay Nimpa Ibanez sang Tangob, good morning. Kay Randy Artiega Santisas, arina si Elizabeth Malakagamala, Elizabeth, good morning. Kay Niel Brian Balues, good morning man. Mga blatter entre pagkatapos ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Madayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa giladang pilikan. Madayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Capsule. Blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado si Aniceto Amin Jr., 26 anyos, kag residente sa Puro Compound, Barangay Mandalagan, Banwa sa Ilog. Matapos nga ginaresto sa mga katapos ng kapulisan sa idalom sa Police Station number 5, led by Police Captain John Masangkay. Ang hepe sa Police Station number 5. Din inig si Aniceto Amin ang ginserbihan sang mandamiento di arresto sa kaso Republic Act violation sa Republic Act 7610. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge P.B. Gargantiel Balbin napitsahan April 14 of 2021. 200,000 pesos ang iya sininga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Samtang sa station number 4, arestado man ining ginaligar drug pusher matapos nadakpan sa Baybasta operation kapon sa barangay Villamonte diri sa syudad sa Bacolod. Ining ginaresto ginkilala kay Jonel Lianson, 37 anyos, residente sang amuman nga lugar na recover sa mga kapulisan ang 5 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu. Report yung patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Carol Muntuyada, good morning. Good morning ano kay Elizabeth Adario sa National Printing Opisina sa Quezon. Kay Yasmin Rabilio. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bago pa sumba
kadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Standard Time la size. This time, napilda kay Katibir Good Morning Man kag kay Imalin Batigas. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,